Ni ang pag-prepare sa buyo. Yung buyo. Buyo para sa ubo. Ubo. Nakatak-ang sa kalha. Ano siyang buyo. Ano siya ang buyo para tambal sa ubo. Bisag antibiotic o tambal na kuan ni kay makuha. So mo ni siya alternative. Tambal. Ano siya ang buyo. Binigay po talaga nila lahat. Siguro ma'am, pagdating ng panahon, hindi naman mauubos yung pamana. Pero ang maganda lang mo doon, hindi nila matapos abutin namin yan. Kasi hindi mo kami napapagod Buyo. sa pamilya.